Hi guys, this is Learn to Code PH, and in this series, we will teach you the basics of C programming language. Sa huling video, napag-usapan natin ang outputs and variables sa C programming language. Alam na natin na mahalaga ang outputs upang malaman natin kung tama nga ba ang ating code. Alam na din natin na mahalaga ang variables sa pag-store ng iba't ibang data para magamit natin ito sa ating program. Ngayon, hindi sapat na may ma-display lang tayo sa ating program. Mahalaga din ang user interaction sa ating program. Of course, maganda kung makakapag-input ang isang user ng kanyang data at may makikita tayong result based sa kanyang in-input. Kaya ngayon, pag-uusapan natin ang inputs and data types in C programming language. Gagawa tayo ngayon ng isang program kung saan i-display natin ang favorite number ng ating user. So, una, magpiprint ako ng text saying, "This is my favorite number." Then a colon and a space. Tapos sa dulo, maglalagay tayo ng semicolon. Ngayon, gusto ko muna i-display ang favorite number ko kasi ako ang unang user ng program na to. So, pwede kong ilagay ang favorite number ko sa isang variable at i-display natin ang variable na iyon. So, gagawa ko ng variable named favNumber at lalagyan ko siya ng data ng number 25. Then semicolon. And sa baba nitong "This is my favorite number," i-display natin ang variable na favNumber. Printf. Then format specifier na %d kasi integer ang data type ng favNumber. Then followed by a comma. Then ang ating variable. Sa dulo, lagyan ng semicolon. And once we hit save and run, makikita natin na pinrint niya, "This is my favorite number," with a colon and space, and pinrint niya yung variable na may value of 25. So ngayon, nakagawa na tayo ng program kung saan na-display natin ang favorite number ko using outputs and variables. Ngayon, paano kung ibang tao ang gagamit ng program na ito? Hindi naman 25 ang favorite number ng lahat ng tao. Paano nila mapapalitan ito sa loob ng program na ito? Dito papasok ang inputs. Mahalaga ang inputs upang makapaglagay ang isang user ng kanyang data sa ating program. We can process that data however we want, depending on the function of our program. So sa current program natin na ito, gusto natin i-display ang favorite number ng isang user, hindi lang ng sa akin. So, imbis na gagamit lang tayo ng printf statements, gagamit tayo ng scanf statements. So, ang syntax ng scanf ay ito. Scanf, parentheses, double quotes, at format specifier, then followed by a comma, at ampersand, then yung name ng ating variable. Then, sa dulo, may semicolon pa din. Kung mapapansin ninyo, ang syntax ng printf statement kapag magpiprint tayo ng variables ay similar sa syntax ng scanf statement. Ang pinagkaiba lang nila ay may ampersand sa unahan ng variable name sa scanf. Ito ay dahil kapag mag-i-input tayo using scanf, kailangan natin sabihin sa ating computer kung saan natin gusto i-store ang data na yon. So, ang ginagawa ng ampersand, binibigay nito ang memory address ng variable na ito. So like I said in the last video,
ang format specifier ay ginagamit during input or output. Kasi ito ang nagsasabi sa compiler kung anong data type ang laman ng isang variable. Kaya sa scanf, sinasabi nito kung anong data type ang gusto nating store sa variable na favorite number. So let's analyze our code. Tanggalin muna natin itong 25 kasi mag-i-input tayo ng data sa ating variable. Una, babasahin muna ito ng ating program. Ipiprint niya, "This is my favorite number." Sunod, mag-aantay ang ating program ng input mula sa ating user. So habang hindi pa tinatype ni user ang kanyang favorite number at hindi pa niya hinihit ang enter, hindi pa tutuloy ang program. Once na hinit na ni user ang enter at nakapag-input na siya ng kanyang favorite number, saka lang babasahin yung nasa ibaba. So let's run it. And as you can see, pinrint ang "This is my favorite number" at nag-aantay lang ang ating program na mag-input si user. So pwede yung mag-type ng number, pwede yung mag-erase ng number, pero as long as hindi ko hinihit yung enter, hindi tutuloy yung ating program. So let's put 25 and hit enter. And as you can see, saka lang tumuloy yung ating program and pinrint niya ang in-input ni user, which is 25. So let's try another number. Run ko ulit yung program. And let's say ang favorite number ko naman ay 11. Hit enter. Ngayon, 11 na ang favorite number ni user. So nakagawa na tayo ng program kung saan pwede ka na mag-input ng favorite number mo. And based dun sa in-input mo, ayun din ang i-display ng ating program. So ganun gumagana ang input sa C programming language. Now let's proceed in data types in C programming language. So far, ang ginagamit pa lang natin ay mga integers. Pero madami pa tayong pwedeng pagpilian besides sa integer. We also have the characters, floating point, double, at void. These are the 5 primary data types in C. So, isa-isahin natin. First, we have the integer. It has a storage size of either 2, 4, or 8 bytes. Depende yan sa processor mo. If you have a 16-bit processor, it will allocate 2 bytes of memory. Kung 32-bit, 4 bytes. Kung 64-bit, 8 bytes. Ginagamit ito to store whole numbers. It can be either negative or positive as long as whole number ito, meaning hindi pwede ang decimal, letters, at special characters. Kapag nag-store tayo ng decimal number with type integer, i-disregard lang nito ang decimal values at i-return lang nito ang whole number. Ginagamit natin ang keyword na int to refer to the integer data type. So for an example, our current program is using the type integer. And as you can see, gumagamit tayo ng format specifier na %d. Lagi silang magka-partner. Kapag gumamit ka ng variable of type integer, kailangan natin gumamit ng %d. So ayun ang integers. Next, we have the characters. It has a storage size of 1 byte. Ginagamit natin ito to store characters, meaning pwede dito yung ating special characters such as asterisk, ampersand, the @ symbol, and etc. Pwede din dito ang mga single characters. So pwede yung A to Z, and pwede itong naka-lowercase or uppercase. Lagi nating tatandaan na bawal mag-store ng more than 1 character sa loob ng character variable. Ginagamit nito ang keyword na char to refer to the character data type. So for an example, I have here a variable named myChar with a data type of character. So una, ipiprint natin, what are you learning? So
syempre, we are learning C programming language. So, pwede natin i-input yung C dahil single character lang siya. So, for the format specifiers, gagamitin natin ang %C for characters. So, laging partner yan. If you are going to use a variable of type character, kailangan natin gamitin yung format specifier na %C. Then, ipiprint natin, I am learning, then format specifier ulit. Nilagay ko lang to para ipakita kung saan yung format specifier natin. Then, programming language. So, if I run it, and what are you learning? So, type ko lang C. Pwedeng uppercase or lowercase. Gawin muna nating lowercase. So, enter. And as you can see, I am learning C, programming language. Try natin naka-uppercase. Run ulit natin. Zoom ko lang. And capital C, enter. And as you can see, naka-capital na yung ating character. Then like I said, pwede din dito special characters. So, testing natin. Let's say asterisk. Enter. And lumabas nga si asterisk. Now, lastly, i-test natin kung ano mangyayari kapag nag-insert tayo ng multiple characters. So, halimbawa, Python. Enter. And kung makikita nyo, P lang ang kanyang dinisplay. Kasi nga, isang character lang ang pwede nating i-store sa character data type. Kaya kahit mahaba yung word mo, yung isang character lang yung kanyang babasahin. And that is the character data type. Next, we have the floating point or float data type. It has a storage size of 4 bytes. Ginagamit natin ito to store decimal numbers with single precision, meaning it stores 6 decimal digits of precision. Ginagamit natin ang keyword na float to refer to the float data type. So for an example, I have here a variable named price na may data type na float. Una, ipiprint ko, what is the price of this candy? So example, may candy tayo. So input ni user yung price ng candy na iyon. So for the format specifier, gagamit tayo ng %f. So i-input ni user yung ating price. Then i-display natin the price is, then yung format specifier, and yung in-input ng user. So if I run it, yan, what is the price of this candy? So for example, 1.25 pesos. Kunwari ganun. So enter. Yan. As you can see, pinrint nga niya 1.25, but we have a bunch of zeros right after it. Kasi nga, it stores 6 digits or it will display 6 digits after the decimal. So, bilangin natin 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, kung gusto lang natin na 1.25 lang ang ating i-display, ganito lang ang ating gagawin. So, sa printf statement natin, yung format specifier, dadagdagan natin ng 0.2 sa unahan ng f. So, ang ibig sabihin nito, gusto natin ng 2 digits after ng decimal. So, run natin. Okay, 1.25, enter. Yan, dalawang decimal places na lang siya. So, kung gusto natin 3 decimal places, palitan lang natin itong 2 ng 3. Run. 1.25. Yan. 3 decimal places na ulit siya. Okay? So, what if gusto natin i-display 2 decimal places pero 3 decimal places ang ating in-input? Okay? For example, 1.256. Enter. As you can see, ni-round off lang yan ng ating program. Automatic yan. Okay? So, since greater than 5 ito, ni-round up niya ito.
Pero kung less than 5 yan, 1.25 pa din ang lalabas. So that is all for the float data type. Next, we have the double. Same lang ito sa float kasi ginagamit natin ito to store decimal numbers. Ang kaibahan lang, sa float, single precision. Sa double, double precision, meaning it can store up to 10 decimal digits of precision. Tinatawag natin ito na double dahil ang kanyang size ay 8 bytes, doble sa size ng float which is 4 bytes. Ginagamit natin ang keyword na double to refer to this data type. So for an example, gamitin na lang natin ang example kanina sa float since same lang naman sila. Gamitin na lang natin ang data type na double. And format specifier natin ay %lf. Okay? So, tanggalin natin ito. So, kapag ni-run natin, pwede tayo mag-input ng decimal number. Katulad ng float. So, enter. And as you can see, dinisplay nga niya ang 1.25 followed by a bunch of zeros. So, sabi ko kanina, meron itong 10 decimal digits of precision. So, bakit 6 lang ito? Well, i-test natin yan. Okay? Maglagay tayo dito sa printf ng .10 para i-display niya ang 10 decimal values natin. So, run ko. So, mag-input ako ng number with 10 decimal digits. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay? So, enter. Ayan. Kung makikita nyo, pinrint niya kung ano yung in-input natin. Ngayon, i-testing natin ito sa float. So, minimize ko lang ito. Gawin natin itong float. Tanggalin natin yung L. And let's run it. Zoom. Okay. So, input lang natin ito. So, ito yung double. Tapos ito ang float. So, input lang natin. 1.1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And enter. Ayan. Kung makikita nyo, iba ang kanyang result. Kasi nga, ang kaya lang niyang i-process ay hanggang 6 decimal digits. Malinaw? So, that is the double data type. For our last data type, we have void. So like the name suggests, it has no value. It occupies 0 bytes of memory. Kadalasan lang natin ito ginagamit when we are defining functions, which we will cover in our future videos. Ginagamit natin ang keyword na void to refer to this data type. Ngayong alam na natin ang scanf statement at kung ano-ano nga ba ang 5 primary data types in C, bibigyan namin kayo ng activity. Gagawa tayo ng program kung saan i-input natin ang una, first letter ng name natin, pangalawa, ang age natin, pangatlo, weight natin in kilograms, and lastly, height natin in centimeters. So, kailangan magamit natin dito ang 4 na data types na binanggit ko sa video na ito. Kailangan din natin i-display after i-input ng user ang mga ito. Don't forget to put instructions para malinaw sa mga user kung ano nga ba ang kanilang gagawin. You can pause this video to start working on your code or continue watching as I code it myself. So, let's get started. Una, lagay natin #include stdio.h. Then, yung ating main function. Mag-return tayo ng 0 sa dulo. And simulan na natin. So, una, kailangan natin mag-insert ng first letter. So, that is a character. So, char. Then, pangalanan na lang natin to na first letter. Next ay yung age. So, integer, int age. Now, for the height and weight,
parehas silang may decimal. So, pwede natin gamitin yung float or double sa kanilang dalawa. So, gagamitin ko na lang for the weight ay float. Then, double for the height. So, maglagay tayo ng instructions. Printf, enter the first letter of your name. Semicolon. Then, mag-i-input si user, so scanf. Since character ito, %C. Then, ampersand and name ng variable. Next, age naman. So, printf, enter your age. Scanf ulit. Since integer ito, %D. Then, ampersand and yung variable name. For the weight, enter your weight. Scanf ulit. Now, float ito, so gagamit tayo ng %F. Then, ampersand at yung variable name. Now, height naman, enter your height. Scanf ulit. Now, since double ito, gagamit tayo ng %LF. Ampersand and yung name ng variable. Okay. So, ngayon na-enter na natin lahat ng kailangan nating i-input. Piprint naman natin yung in-input ng user. So, mag-new line muna tayo para malinis tingnan. And i-print na natin isa-isa. Printf, first letter. Lalagay tayo format specifier na C. Then new line. Then lagay natin yung variable na kailangan natin. So first letter. Next ay ang age. So age, format specifier na %D, tas new line para malinis, then followed by our variable. Next ay yung weight. So %F, pero ayoko ng 6 decimal places, so gagawin ko 0.2F para 2 decimal places lang siya. Then new line, then lalagay ko ang variable na weight. Last, for the height, lalagay ko lang height. Then, since double to, %LF. And gusto ko din 2 decimal places lang. So, maglalagay ako ng 0.2. And, new line. Then, lalagay ko ang variable na height. And, semicolon. So, ito na ang ating code. So, save natin. And, let's run it. Okay. So, enter the first letter of your name. Like E. Enter your age. 19. Your weight. Let's say, yan. Your height. 162.56. And once in-enter ko to, dapat i-display natin ito pabalik. So, let's check. Ayan. So, din-display nga natin E. 19. And yung float natin, 2 decimal places. Eh, no? Kahit 1 lang ating nilagay, 0.10 ang kanyang ipapakita. And dito sa height, yan, 2 decimal places lang din siya. So that is all for today's video. Ang next topic natin ay mga conditional statements. So if you like our content, please subscribe and thank you for watching.